guys, welcome back once again sa aking channel. Guys, samahan niyo ulit ako ngayon sa panibago na namang adventure na aming gagawin. So, nandito tayo ngayon sa Ras AL Khaimah. Ayan. Bago ang lahat guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please paki-click mo naman yung subscribe button dyan sa baba at i-like and share mo na din. So, para notify kita sa mga susunod pang mga video na aking i-upload. So ayan guys, kung magugustuhan nyo yung video na to, i-click nyo na yung subscribe button. Guys, ayan, nakapagtayo na sila ng tent. So kami naman na magtatayo ng tent namin. Ayan, yung dalawa nagpapadingas ng apoy. Ayan. So ito na yung napiling place para mag-camp. So dito sa likod ko, dun yung pagkakarabing nga namin. Ayan. Okay guys, tatayo ko muna yung tent namin para makapagpahinga ng konti at mamaya magkakarabing sa tayo. Bad, ano naging problema? Subok sa video. Umiyan yun sa grupo. Ano nangyari dyan? Sa wiring. Binakbak na. Para may tugtong natin. So, guys, sa mga hindi nakakalam, si Erwin Tolpo, isang magiting na electrician, technician siya. So, ayan, mag-driver na ginawa niya. I-convert niya ngayon yung aming ilaw. I-rerekta niya sa battery. Ganun kalapit yan, guys. DIY. Hindi kaya? Ayan guys, inumpisa na namin ang aming pagka-crabbings. Pero wala pa rin kami nakita. Ayan yung mga kasama ko. Nandun sila. Maghahanap din. So, ayan. Ayan yung dagat. Napakatahimik. Talagang wala akong makita. A few moments later. Wala namang makitang crabs kahit isang piraso. Ano ba yan? Mahirap talaga pagka mga kwento-kwento lang. Hindi mo na-experience. Ayan o. Marami daw crabs dito eh. Ni isang piraso wala tayong nakita. Bira. Wala. Zero guys. Zero kami. Kwentong kutsero lang. Wala po kaming nakuha kahit isang piraso. Mabuti pa maghalaan. Wala din. Puro patay. Basag-basag yung mga... Oh no! Parang balik na tayo. Tayo sa dagat. Balik na kami guys. Walang mapapala dito. Ay, wala kami nakuha kahit isa. Wala na, ano. Hindi naman yung mahuhuli alimasag sa pang-ikit na. Hindi pang dapat lang yun. Kahit mo, mahirapan sila. Oo, magalaw din yun. Mabigas yun. Ang katawan na kung siya. Tanaw ba yung paligid din? May kasama ko, brad. Murami, minakuha ka ba kahit isa? Wala kami nakuha kahit isa. Ano ba yan, guys? Okay. So, uwi na kami. Matutulog na lang kami doon sa may sasakyan. Doon na kami magpapaumaga. Papalipas ang gutom, guys. Inom na lang muna kami ng tubig. Wala din tayong alak. Kung pinili natin ang birthday, lango-lango na tayo. Nakalami-lami na tayo ngayon, guys. Ay, nakakabuhay nga naman. Pag binabuenas ka. Yan, nakakita ko niluluto kanina, pinost na eh. Sa WhatsApp eh, sarap ka ako niyan. Sarap o hirap? Dito kami sa hirap. Ay, naka guys, dyan na muna kayo guys. Papahinga muna kami. Wala naman talagang crabs yata kami makakikita dito. Wala nagpakita sa aming crabs. Okay. Ahon muna tayo.
A few moments later. Hello guys, yan, kakain na kami. It's eating time. Yahoo! Masarap yung kumain mo sa restaurant. Let's go! Come on! Kain na kami. Guys, kain tayo. Kain na kami. Picture na daw, hindi makita niya si Sir. Maglagay tayo ng tripod. Ayun yung kumain na? Kain kami guys, kain muna kami. Ayan guys, ito yung camping site na tinulugan namin dito. Kaya tayo namin natin. Ayan, sa namin, ayan sa kasama namin. Ayan guys, ayan yung natin pa-video guys. Ayan, may bundok. Bundok na. Ayan yung bundok. Kita. Nasandot mo din yung mga bahay. Ayan yung mga bahay. Sa bundok. Grabe mo. Ay, kawate, kawate. Grabe yung ano. Yung hamog. Isang batayan na. Okay. Ayan. Binuto ulit para sa binuto ulit kami para sa alis. Bro, tingnan natin yung mikro. Yung umaga. Tingnan natin yung umaga mikro. Ayan guys. Ngayong umaga, susubukan natin ulit kung i-crabs tayo makikita. Wala din. So ito yung ilusong natin sa baga. Lake sa lake. Mabit na yung tubig dito. Gabi tumaas yung tubig lalo. Tumaas lalo yung tubig guys. So wala pa din ano. Parang baha lang. Ayun. Jellyfish na blue. Kita nyo guys. Makita ko lang sa camera pre. Hindi kita sa camera. Lapitan natin ng konti. Ayan oh, jellyfish na blue. Ayan, gumagalaw oh. Nakakatakot ah. Matindi yung ano nito. Oh no! Matindi ka mandag nito ano pre no? Ayan, layo muna tayo dyan guys. May jellyfish siya. May dikya. Wow, ayun na. Bakit? So, sabi yun na guys. Paligid. Lipat tayo ng pwesto guys. Kanina nasa lawa tayo. Ngayon nasa lake. Ngayon sa dagat naman tayo pupunta. Ito yung dagat. Punta natin yung dagat. So ayan na guys, nandito naman tayo sa dagat. Ibang dati nandito. Dahil palang ala, no? Ayan yung dagat guys. Kita nyo. Yun lang ang ginagawang tuyo eh. Basta Tapos ang daming ano oh guys oh. Ang daming halaan. Tapos yung mga tuyo nagkamatay oh. Ang daming tuyo. Oh no! Lah! Ang daming tuyo oh. Pambira, ang daming tuyo guys. Ito yung ginagawang tuyo oh. Matay lang namahon lahat dito. Ano nangyari sa kanila? Ang dami oh. Ano nakakali natin? Ayun, ang dami tuyo guys. Ito yung tuyo guys. Ang dami oh. Grabe, hanggang dun sa dulo. Ang dami tuyo. Pangagos ang ano dito. Electric sa may tuyo ano? Ayan guys.
Guys, ano, umabot hanggang dito yung ano, yung mga namatay na isda. Ayun, oh. Dami, oh. Mga tuyo. Pre, pwede yata natin iuwi ito mga to, no? Di ba natin to pwedeng iprito? Luto natin. Hindi ko alam kung ilang araw na yun. Ayan, oh. Kaya lang hindi namin alam kung ilang araw na to. Baka bulok na, eh. Sayang, oh. Ang dami, oh. Ito yung ginagawang tuyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Dito yan sa Pampang, eh. Tinangay sa Pampang, oh. Inagos dito yan. Inagos siya sa Pampang, oh. Ang dami. Tuyo. Hanggang dyan, oh. Mula dun sa dulo dun, nilakad namin hanggang dito. Ayan, tinangay yung mga isda. Yung tuyo. Brad, may mga crabs dyan, no? Crabs. Nalinis yung pinilas sa loob. Madudumi ulit yan pagkakit natin. Nandahan na lang din mamaya. At least wala nang pumasok sa loob. Wow, lamig ng tubig. Ang malub-lumublob, umupo ka lang dito ka maligo. Oo nga, so maligo. Ganda nito. Sali mo ngayon. Ang ganda rin yung lugar na to. No? Umaga. Ang ganda yung tanawin. Upo muna tayo. Ito, may talangka, oh. Ito. Ayun, nasa tulog siya ng bato. Ito, ayun. Kaya mong kamayin to. Yung talangkang bato, yung kulay pula. Ayun, tulog. Malalim? Babaw lang. Ayun lang. Oo nga, no? Mga talangkang bato. Ay, sarap nang mag-relax dito. Ayun, dinaan namin magpunta dito. May drone sana yan. Pinapalitan mo na lang. Nakikita tayo sa taas. Drone. Bumi-drone sana tayo. Meron sa akin sa Dragon Mart.
Breakfast is ready. Yung mga naligaw. And guys, kakain na sila. Kakain Ito naman hindi kumakain ng ano. Oh, excuse me. Dan? Dan? Huwag ka na dyan. Ha? Oo, pwede naman. Kapi-kapi muna tayo. Kababa ng kinain. Ayun, masarap. Kapi muna. Kapi tayo guys. Hinihintay ka ba, Brad? Kung gagawin namin sa akin papalitan ko na selector module eh. Kaya mo na nakita ko sa video. Tapos na naman yung okasyon. Wala nang problema. Saka bago nyo mapanood to, tapos na yung hindi pa naman natin ma-upload to kagad. Kaya hindi ko pa na-upload yung sa Alcudra. Hindi pa gawa eh. Ayun yung mga camel, oh, papalapit sa atin. lumapit kayo ano. Lumapit, mabait yung isa. Ito yung camel. Lalapit naman pala yung camel. Tinatakot tayo kanina, kala ko mga ngaga. Camel ulit. Ayun yung camel. Camel dito sa dagat. Camel sa dagat. Hello. Guys, ito yung mga camel. Bye, camel. Ito yung isa na iwanan, oh. Sila yung nata, kawawa naman. Kami yung muso niya. Oh, tumitilas yung laway, oh. Parang matanda na isang yan, ah. Oo. Siguro dati pinangkakarera yan, ah. Oo, kaya ganyan, ah. Bye-bye! Oo. Hindi, lahat naman may tali sa bahay ng sarap. Malalaki. Pero ito, wala. Siguro para nalimit lang yung takbo, hindi makatakbo ng malayo, na. Ayun na yung mga camel, guys. Ayun. Ito ba, oh. May mga iba pa tayong view na makikita. Bye! Ayun na, isa. Nakatabi ng camel. May tatlong camel ako nakita. Mataba pa din. Mabait tayo yung camel, ah. Woohoo! Bye-bye! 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 Bye guys! Bye guys, dito kami ng location. Mainit na. What's up? Kevin. Ipasok daw siya, dyan mo lang sa trabaho. Sabi ko, meron pumasok at bawal yan. Kaya ayun, tama namin.
exercise tayo. Oo, nilagyan ng pagsisit natin. Ay, doon tayo kagabi? Oo, taas. Kung mga puro William, kayang-kaya yun dito. Yung? Mga puro William na yan, kaya patakbuhin yun yun, kaya yun. May mga tinaanan ng gulong dito. Hala, yung ibang camel na pang-arena, nasa aircon pa, panoodin mo sa Maganda ng YouTube. kabayo, putang karera yan. Kaya pala may tayo ng kabayo, kung nakita ng kagabi. Sabi sa'yo, kwadra ng kabayo yan eh. Ganda. Ayun, daming kabayo. Donkey. Nagano pa. Wala. Wala na yung kabaw. May kabaw. May